para sa mga kababaihan, mga kapanalig, mga kaibigan, at mga tagapagtaguyod ng Kilusang Kababaihan. Ako po si Sonia P. Soto at kayo ay nakikinig sa So to Speak Podcast. Mula sa mga hamon na kinakaharap ng mga babae sa ating lipunan, hanggang sa mga tagumpay na ating nakamit at makakamit pa. Samahan niyo ako sa mga makabuluhang pagtalakay at pagtuklas sa mga usaping malapit sa puso ng kababaihan. San man sulok kayo ng mundo naroroon, magkakasama tayo sa laban na ito. Mag-iikaso yung tagumpay, may bahagya niya ba? Mag-ikababaihan, dapat kang tularan sa pagsisi. Magandang araw mga kabaro at kaibigan. Welcome po sa podcast ng So to Speak. Kasama natin ngayong araw ang Secretary General ng Kaisaka. Isa siya sa mga nakasama ng inyong lingkod sa exciting ngunit mahirap na landas ng Kilusang Kababaihan. Walang iba kundi ang aking kaibigan na si DJ Hanier. Hello DJ, magandang umaga sa iyo. Welcome sa podcast ng So to Speak. Buena mano ka ha? Masayang-masaya ako dahil for the first time, nagpo-podcast ng So to Speak at ikaw ang una kong guest. So, pwede natin sabihin na nasa experimental stage tayo. And yet, ang ganda-ganda at napaka-makabuluhan ng paksa natin. Siyempre, yung paksa natin ngayon ay recap ng mga naganap sa noong March 8, International Women's Day, hindi lang sa Pilipinas kundi all over the world at pati na dito sa Pilipinas, dito sa buong buwan ng March. Kasi alam mo, napansin ko itong buong buwan ng March, sobrang dami ng mga commemorative activities. Mga local government units dito sa Central Luzon, dito sa Pampanga, sobrang dami ng mga ginawa nilang activities from March 1 until today. Yun nga lang, medyo hindi makokompleto yung buong buwan ng March because Holy Week. Alam natin na kapag Holy Week, bilang tradisyon sa ating bansa, yung Holy Thursday, Good Friday, Saturday, Sunday na yan, isang mahabang Holy Week break yan. So, una sa lahat, DJ, pwede mo bang ikwento sa amin, sa mga nakikinig sa atin ngayon, bakit pa deklarang International Women's Day ang March 8? Kailan pa ito nagsimula? Actually po, napakatagal na po niya, pero particular lang po sa United Nations, siya po ay kinilala noong pong 1975 first. Sasabihin po ng United Nations na tayo ay kikilala ng isang araw sa buong taon para sa karapatan ng kababaihan. Ito yung March 8. Pero ito po ay pinagtibay noong 1977 ng United Nations General Assembly. Yung mga early 1900s po, so para lang po ma-imagine natin sa ating mga nakikinig ngayon at nanonood, imagine niyo po ang panahon kung saan kapag sinabi niyo pong sweatshop at saka factory workers, ito po yung talagang wala po tayong pinag-uusapang 8 oras sa paggawa kasi hindi pa po ito. Ang karaniwang pong oras ng paggawa nila ay 12 hours or 16 hours. Wala po tayong pinag-uusapan na minimum wage kasi ito po ay hindi pa po din uso noon. Kaya kung ano lang po din ang maisweldo sa kanila, noong kanilang employer, wala po silang magagawa, hindi po sila makakapagreklamo. Karaniwan po, mga women, young women, and even very young women po kasi po noon wala pong prohibition against child labor. As early as 12 po or 16, pwede na po silang pumasok sa mga factories or minsan nga po sa pagkakataon na ito yung mga minahan, yung pong mga pinapapasok sa maliliit na tunnels ay mga bata po. So, yung pong ganong pag in-imagine niyo po, yun po yung backdrop po ng ating simula ng ating storya, bakit po nagkaroon ng Women's Day. Kasi po, noong mga panahon na yon, nag-demand sa New York City ang mga garment workers po, na which is puro po mga kababaihan. Ano po ang kanilang dinaman? Sa tutunayan po is katulad din po ng mga dinanaman natin yun, ang mga manggagawa natin ngayon, which is better pay,
mas maganda sanang working conditions, 1900s po yan. Later on, meron pong by 1908, kasi po magtutuloy naman po ang kanilang pagsigida para makapag-organize at mapalakas pa ang kanilang political voice para sa kanilang demands. Magkakaroon ng 15,000 strong na strike at that period then sa New York. Bakit po siya significant? Kasi po nag-uusap tayo sa first time po ito, first time po lahat. Hindi po natin at that time, mahirap pong imagine na mamarcha sa labas ang mga kababaihan. Pero po sa kagustuhan nilang ipaglaban ang kanilang mas mabuting kalagayan para sa kanila, no? At dito po yung magiging call po nila dyan, yung naging kanta na po ngayon, yung tinatawag po nilang Bread and Roses. Bread para po sa kanilang... Yes po. So sa mga tagapakinig po natin, i-google nyo na lang po ito later. Pero ang call po nila ay Bread and Roses. We want bread, but we want roses too. So what does that mean? Ang ibig sabihin po ng bread is para po sa kanilang economic conditions na mapabuti, no? As symbolized by the bread. And then the roses ay better living conditions for them kasi nga po talagang walang masyadong pagpapahalaga sa kanilang well-being, sa kanilang pag sila'y nagtatrabaho. Sapagkat, as I said, hindi pa po nga nilalapatan at ilalaban po yan later, yung lahat na sinasabi natin labor standards as of the moment. So yun pong magro-roll po yung ganon, and then meron po by 1911 na mga 100 women from 17 countries at sasabihin nila kailangan talaga natin mag-get together at itakda at i-push pa, no, ang ating kalagayan bilang kababaihan. At the same year, unfortunately, yung tatawagin nilang isang trahedya kung saan 140 Italian and Jewish immigrants ang masusunog sa loob ng factory. So magiging nilang rallying cry yun. Remember natin yung 140 na migrants na to. Remember po, kung maaalala niyo po, ang history ng Amerika, they are made up of migrants. Yes. Mga dayo na nagbakasakali, di ba? Talagang sinugal para makadaong sila sa New York, no? Yung si Statue of Liberty, na nasabing, give me your poor, your downtrodden, para po yakapin ng greener pastures. Yun po yung idea noon. So yung kung ganong resolve, nagtuloy-tuloy po yun. Kasi po sa kanila pong pagpupursige, nakakamit po sila o nakamit po nilang ilang mga legislative policies. Dahil po malakas ang kanilang political voice at the time para po mapabago nila yung condition. And yun po yung ating binibuild upon as of this time. Naging inadopt na rin po yan. And even noong panahon po ng World War I, kung saan yung mga Russian women po na who were very organized at the time, ang kanila pong panawagan, we want bread, but we want peace. Kasi po sa kanila, World War I, they had 2 million dead Russian soldiers, and sabi nila sa kanilang Tsar, yung para pong emperor nila, they call them a Tsar. Or king, no? Sabi nila, tigilan na natin tong war, kailangan nang pabalikin yung mga tao natin. And yung conditions nila to the point na kailangan siyempre nilang magtipid para kailangan nilang i-survive yung kanilang country for war. After 4 days of striking, nag-abdicate ang Tsar. And then after that, they received the right to vote, which is very historic po at the time kasi po, alam, previously, wala pa pong babae na nakapopoto. Yun po. Kaya parang... Napaka no? Itong kinukwento mong ito na pagrarally at get-together ng mga kababaihan ng unang panahon. As in, 1900s ang pinag-uusapan natin. At later on, umabot pa nga dito sa deklarasyon ng United Nations, no? Parang nai-imagine ko talaga, nagmamarcha sila, yung mga kababaihan, talagang naririnig ko yung paborito kong kanta, yung Bread and Roses.
Gusto ko man kantahin pero sintonado ako pero kabisado ko yan. Tama, yung sinasabi mo, gustong-gusto ko yung parte ng kwento mo na sumisimbolo dun sa bread, no? At saka yung roses, yung livelihood nila, yung bread, yung pagkain, no? Sa hapag kasi kailangan na kailangan yon, pero roses din kasi hindi dahil hindi yung dapat tignan yung rose bilang simbolo ng pag-alwan ng kanilang pang-araw-araw na buhay kasi sobrang sobrang hirap, sobrang parang dumadaan sila sa butas ng karayom, so to speak, no? So, ang isa na tinatanong ng mga siguro yung mga joker diyan at saka yung mga sarcastic na mga tao, o kaya yung mga macho talaga na walang pakundangan sa kasaysayan ng March 8. Sabi nila, bakit meron International Women's Day? At ngayon meron pang Women's Month, pero bakit walang International Men's Month? At saka international at saka men's day, International Men's Day. Ang pangit naman pakinggan, no? Kasi parang doon pa lang sa doon pa lang sa titulo niya hindi akma di ba? Bakit ka ba wala, di ba? Dahil nga doon sa significance Kasi anong significance sa kasaysayan ng maituto yung magagamit natin para magkaroon ng deklarasyon ng International Women's Day, ng International Men's Day katulad nitong iyong kinuwento sa atin kanina. Pero isang katanungan ngayon, DJ, yung bakit ba nagkaroon ng Women's History Month? sa Women's History Month po, mas nauna po ito sa United States dahil part po ng kanilang sinasabing Oo, sa pag-fulfill US, noong oo. Women's Day ay kailangan ding i-celebrate or kailangan kilalanin kasi hindi masyadong nailalathala o nai-highlight in history na merong mga achievements na nag-contribute. Kasi unfortunately po, parang underrepresented and underreported pa rin po ito, lalo na po sa ating mga history books unless po talagang tayo ay masugid na mag-research. Kasi po mostly yung mga works ay written from a man's perspective kasi meron po tayong merong saying that it's a man's world. Actually, that saying is hindi naman not throughout history. Ibig sabihin, there was a period in our history that it was a women's world also. No, kaso when nagkaroon ng mga pagbabago ng mga living conditions at nag-come up na yung ilang concepts na para bang na-diminish ang katayuan ng kababaihan sa society, na undervalue po ang kanyang natatanging contribution bilang pag-reproduce ng ating salinahi, na medyo na-relegate siya into second class at hindi na masyado napahalagahan ang kanyang contribution, and that goes also papaano po siya depicted in history, kasi alam po natin that what is written is considered history. Kung hindi po nailagay o wala pong written record, parang hindi ho mababalikan. Kaya po, what we know of that historical fact that there were history na that is also a result po ng laborious research ng mga anthropologists and sociologists before. Just goes to show na hindi kumbaga yung tingin natin na just to really get back to that natural Women's History Month, kasi para bang bakit kailangan siyang magkaroon ng special na position or pwesto, specifically because hindi siya masyadong nakikilala. Kasi we have to parang make the extra effort pa to point out na ito, women are in science, women are in maths, women are in so many fields, and they have achieved so much. Had it been not, ibig sabihin, para bang there's something wrong kung bakit parang kailangan pa natin siyang i-point out. Kasi nga, ang kalakaran is hindi po sila napo-point out, nagiging po siyang invisible ang kanilang contribution. Remember po yung film
the hidden figures. It doesn't mean na sino po yung hidden. Hidden po yung the women who are the one computing para po mag-take off the ground yung National Aeronautics Space Program ng Amerika at the time. Kasing laki pa po ng kwarto yung mga computer. Kaya minamano-mano nila. Na napanood ko kung saan kasama ka bilang speaker, ano ba yung mga kwento nila at bakit kailangan bigyang pansin ng kaisaka at ng kilusang kababaihan sa iba't ibang bahagi ng daigdig, including the Philippines, ang nangyayari sa Gaza? Yun po, no. Actually for this, tayo po, ang Kaisaka po ay bahagi ng Global South Feminist Assembly. Isa po itong agrupation ng maraming organizations and individuals sa kababaihan who decided for this particular March 8 dahil sa intensidad po ng inaabot sa Gaza na ganun po ang magiging call. It is a call for ceasefire, a call for solidarity, 8 million for Gaza. To end the Israel apartheid. Yun po yung parang more or less yung gist nung sinasabi. Bakit po yung Gaza? Kasi po siya po ngayon yung mukha ng babae na subjected sa conflict, mukha ng babae na napahirapan dahil sa katayuan niya bilang babae. Hindi po dingid sa atin dahil palagi po tayo nadi-disaster kung sino po ang natitira sa mga centers and shelters. It is the women po. And they take care of the kids. Kung ano lang po ang maisalba nila, and then they take care of the old people or the sick people kung sakali po merong sickly member of their family or extended family. It is the babae po who will do that. Yung babae po ang gagawa. Ngayon po sa Gaza, what are we looking at? Ang Gaza po ay isang maliit na bahagi lang po ng Palestine. Unfortunately, for the last 16 years, it has been illegally occupied by Israel. Ibig sabihin po, wala po dapat ang Israel doon, Israel forces, Israel troops, and the Israel control over them, pero they have been exerting that control for the last 16 years. Ano po ang nagiging itsura nun? Ang itsura po nun, more than 600,000 people po are in danger of starvation. Ang latest na numbers po na sinasabi ng UN Women, 63 women a day die. And 37 of them are mothers. Nag-uusap po tayo ng population na around dati ang population lang niya ay less than 1 million. Ngayon napopersa yung maliit na lugar na yon to accommodate 1.7 million people na inaabot po na doon na sila kasi tumatakbo dahil wala na pong ibang safe na area. Ano ba ang nagiging problema? Problema po nila ang sanitation dahil wala pong tubig. Problema po ng mga buntis, we are looking at 50 to 55,000 pregnant mothers. Hindi po nila alam how they can give birth. Kasi po, hirap po sila makakita ng doktor, much less makahanap ng mga prenatal meds. Pag sakaling makakagawa sila ng paraan paano makakapanganak, wala po silang gamot na gagamitin. Kung sakali pong papanganak nila yung bata, wala pong damit na iaano dun sa bata sapagkat wala pong any of those facilities kasi breakdown na po talaga yung health system. We are looking at because of the lack of water at wala pong toilets, may UTI na po ang maraming women. Kasi hindi nagpipigil po na mahihirapan sila. Tapos dahil din hindi sila makaligo at nagkakakuto na po dahil nag-uusap po tayo ng 6 months from October 7 na hindi po sila tinatantanan ng attacks. Iba po dyan, sinishave na lang po nila yung kanilang hair para hindi na nila problemahin. I-shave na lang nila yon sa tindi ng inaabot nila. Pag tinignan nyo po ngayon ang population ng Gaza, we are looking at 50% of them are 15 years old and below. Ano po ang ibig sabihin nun? Most likely, hindi na po nila mahanap kung saan man nagsipagpunta ang kanilang mga kamag-anakan. No? Kasi wala pong way by which they can figure out kung nasaan na ba. And some of these people have already moved 6 times. No? Pinakamababa na siguro yun 3 times. Kaya po ang sinasabi po natin, nangyayari po itong humanitarian crisis in the middle of everything. And yet, simple lang naman po ang sabi ng World Court sa Israel, kayong lahat na pumirma sa Roman statutes,
ang gusto nating gawin ay ipatupad ito. Ipatupad na tigilan ang mga aksyon na nagko-constitute ng genocide o yung deliberate na pagpatay sa isang seksyon ng populasyon. Kaya nag-uusap po tayo ng natotrauma po yung mga kababaihan, natotrauma yung mga kabataan, and to tell you po, 75% ng kanilang casualty, we're looking at more than 32,000 dead already. More than. These are women and children. So meron nga po, naalala ko isa naming forum, meron talagang tanong, why do you suppose ganun yung death toll? Bakit po women and children yung namamatay? Simple yung sagot ng speaker, sabi niya, because they are deliberately targeting residential areas. Because they are targeting hospitals. So parang meron po kasing prohibition sa ating sa international laws na ito pong homes, ito pong mga hospitals are supposed to be sanctuaries. Yung mga churches supposed to be po yan sanctuary, mga tatakbuhan po unless meron kang parang pambihilang rason bakit mo sila aatakihin. So parang nagiging pong excuse na naghahanap ng kung ano pa yung hinahanap just to attack. Kaso po syempre at the end of it, the number speaks for itself. That's the suffering speaks for itself. So yun po yung appeal sana globally na mag-exert din ng pressure na talagang i-open up yung mga daanan, papasukin yung mga ayuda, no? Kasi to the point po na ang uso na po ngayon ay ine-airdrop. So imagine niyo po parang mga planes high up na nagbabagsak ng mga ayuda na nakarap. Meron na pong namatay kasi nabagsakan sila nung aid na yon. So parang ang saklap nung idea na nagsascramble sila na parang saluhin yung aid na of course in the end hindi nila yun masasalo and sa pinakamasaklap kaya pang makapatay ng mga refugees. Kasi sabi nga po, yes po, and then the velocity ng pagbaba na po dahil binagsak siya sa era. Opo. So para bang yung ganun po. So sabi rin mga aid agencies, napaka-inefficient way na method noong airdropping. Meron na pong parang mga pamamaraan, hindi lang po ginugustong magdagdag ng mga daanan kung saan palulusutin yung ayuda. Yun po. Kaya parang the challenge po ngayon, parang hindi ko po alam kung subaybay na ating mga tagapakinig o tagapanood. Meron na pong pinirmahan sa UN Security Council na parang ceasefire. So kaso po ang challenge here is very adamant ang Israel to say na hindi kami tutupad. Well, yan mga kaganapan na yan talagang binabantayan natin, no? Sinusubaybayan natin. At ang kagandahan nito, merong organizations na tulad ng Kaisaka na hindi binibitawan itong usapin na ito kasi napakahalaga nga, no? May mga nagtatanong bakit ba itong Kaisaka pinagkakaabalahan niya imbes na tignan yung internal na sitwasyon. Nananawagan International Women's Day at nakatingin sa labas ng bansa. Ang simpleng paliwanag ko lang naman dyan, kanya nga International Women's Day kasi International Women's Solidarity with women all over the world, di ba? Kasi Opo. Nakalimutan ko po i-mention, meron po tayong mga around 40 families na they were ibig sabihin nakalikas po sila, no? So ibig sabihin ito po ay of mixed ancestry, Palestinian and Filipinos. So ilang pong mga organizations. May mga Pilipino din, yung iba nga taga dito sa Pampanga. Yun enough, no? Meron din mga parang private groups that parang contributed para naman po they can start over kahit paano kung paano man makakapag-tuloy sila ng kanilang kabuhayan at dito naman sa bansa, no. So parang syempre alam natin maliit lang yun for what is 40 families sa hundreds, pero at least merong mga na-work out o natulungan din. Yeah. Oo. DJ, pwede mo bang ikwento rin sa mga nakikinig sa atin ngayon yung mga nangyayari naman, no? Kasi yung Kaisaka is a national federation, di ba? At meron iba't ibang chapters ang Kaisaka. Meron ka bang mga pwedeng ikwento dun sa statement kasi
ng kaisaka na ipinamudmod ng International Women's Day at patuloy na nakikita ko ito sa kaisaka Facebook page, no, na nakapost. Nakalagay doon yung sitwasyon naman ng mga kababaihan. Ano ba yung pinaka binibigyan nyo ng diin sa sitwasyon ng kababaihan? Ang isa po talaga na gusto po namin i-underscore na despite po na marami tayong mga batas pangkababaihan, at yun po yung sa totoo lang yun po ang nagpataas din ng ating ranking sa mga surveys. Marami tayong pong laws geared towards women. Kasi po medyo mababa po tayo pagdating po sa representation in positions of power and influence. Yun po ang nagiging parang problema natin. At the same time, yung pong meron pa rin po tayong parang disparity pagdating po sa economic standards, kung pay, yung mga benefits and so on na nakukuha po. So parang ang gusto po nating banggitin, sabihin is itong mga bagay nito na iginigiit at patuloy na igigiit ay mawawala parang mawawala sa eksena dahil merong mga some sectors especially very powerful politicals pushing po to change the charter. At this period po, antindi po ng ating economic conditions, ang taas po ng ating bilihin, ang dami pong mga mamamayan, ang hindi pa po talaga mayroong bahay na maituturing, no? I mean, ang dami po natin na kailangan po sana natin na ayudahan ng ating mamamayan, and yet iba po ang nakikita nilang way by which to do that. Sa isang condition po na we are already very open to foreign investment, and then the openness to foreign investment ay hindi naman din po naging road towards progress for the most part of our population. Ibig ko lang sabihin, small number lang po din ang nag-benefit doon sa pagiging very liberal ng ating economy sa foreign business and foreign kasi po natatalo po yung ating mga homegrown products, yung ating mga food producers, natatalo po sila, wala po silang capacity na makalaban ng patas. Had it been na meron sana silang konting ayuda o support from the government, baka kaya nilang tumindi. Kasi po in a very, very open market, ang hirap po, mara pong Onyok versus Tyson tip. Sa madaling salita, parang para sa inyo, ang punteriya talaga ng charter change ay palitan yung mga economic provisions ng saligang batas. Yeah. Pero parang iba naman ang pinagtatalunan ng mga iba't ibang mga factions 'di ba, ng elite. Parang ang nakikita ko na pinagtatalunan nila hindi man economic parang ang pinanggagalingan nila yung, of course mayroong mga economic agenda, no? Talagang ang dami-dami namang mga puwersa, mga interesado, mga partido na talagang gusto nila talagang palitan na, no, yung provision, yung economic provision sa saligang batas. Gusto pa nga nilang mas maging liberal, no? Yun nga, yung sabi mo, lalo pang ibuyang-yang yung ekonomiya ng bansa sa mga investors, so-called investors, no? Foreign investors and so on. Pero ang isang parang malaking usapin ngayon dito sa mga dating mga magkakasama na tumakbo nung 2022 na halalan, no? Itong sila Presidente BBM, Romualdez at saka itong mga Duterte, yung term limits. Ano bang perspektiba ng kaisaka dito sa bagay na ito? Okay. So, kaugnay lang po dun sa usapin ng term limit. So, parang nagiging siyang, para bang itinatali nila na medyo luwagan yung mga term limits para po sa patuloy na pagbibigay ng service. Kasi po, in realpolitik po, alam naman po natin, kung ngayon pa lang po, 80% na po ng ating mga umuupo sa posisyon is galing na po sa iilang pamilya lamang. How much more na
kapag po inallow natin na parang may pagka-unli term or wala pong masyadong or relax na po ang ating regulations on that. Tandaan po natin na nakalagay din po sa ating constitution ay parang mga checks and balances to abuses of power. Medyo kapag nirelax po natin yun, sino na po magbabantay sa mga dapat magpapatupad o ng mga nanunungkulan? Kasi yun po, di ba yung parang idea yung recently pinas nila parang unless otherwise provided by law, magdagdag lang sila ng isang line na gano'n. Sa dami po ng batas na parang naipasa na nakakontra na sa letter of the law. Ibig sabihin po, sabi sa law, for instance, ang mining ay hindi pwede ng 100% ownership, pero po nakapagpasa tayo ng mining law na nag-a-allow for that. I mean, pag dinagdag mo doon, unless otherwise provided by law, kung ano na yung nakalagay na law, yun na lang yun. So, Okay. parang parang kind of weakens our constitution knowing that it is our fundamental law. Pero at the same time, parang we as citizens are allowing the people who are already in power to retain power nang wala na, parang hindi na po sila magiging accountable sa atin. Kasi parang hindi na po natin sila masyadong ma-check on it. Kasi at least doon sa meron tayong election every 3 years or every 6 years, meron pong papel yung tao eh. Kahit papano, if they cast their votes, para ba merong doon na it is a show na meron silang mandate. Kaso po pag unli term, parang kung sila na lang po, especially kung as parliament, sila na lang ang mag-uusap niyan. Parang mahirap po, wala na po tayong hand. Tapos hindi din tayo makaka-influence kasi sasabihin lang nila that is the law already because they have already changed it in their favor. So yun po yung challenge ngayon, yung parang how can we parang encourage din yung ating mga mamamayan na hindi po to parang away lang nila. Kasi po, yung pinag-aawayan nila, tayo po ang nakataya. Tayo po yung nakasalang. So might as well po, alamin natin and then gawa din tayo ng way by which we can also tell them that these are not the things that we like, no? Especially po na napakadami pa pong social justice provisions na ating constitution na hindi pa po natin fully na enjoy. Well, ang dami-daming usapin kasi, no? Sorry. Pagdating dito sa charter change, totoo naman, no? Nakasalang yung mga usaping pang-ekonomiya at saka yung usaping pang-politika. Pero kayo, sa punto de vista ninyo bilang mga kababaihan na bumubuo sa kaisaka, naniniwala kayo na hindi ang pagpapalit ng saligang batas ang solusyon dito sa mga problema na to? Problema ng karalitaan, no? Yung problema ng yung mababang pasahod, mataas na presyo ng gasolina at bilihin, and so on and so forth, ganyan. Papaano, pwede mo bang ikwento sa amin papaano ninyo nagawang maging makabuluhan yung mga activities na isinagawa para gisingin at pakilusin ang mga kababaihan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kasamang DJ? Okay po. So ito pong March 8, hindi po lahat ng events na ginawa po ng mga chapters and organizations ng Kaisaka ay nag-fall into March 8 per se. Kaya meron pong mga events na nasa ibang mga araw. Pero still in all, that is considered part of the Women's celebration, Women's Month celebration. Ano po yung mga events na to? Meron po mga events that are geared towards yung mga education and education and discussions. Yun po yung mga ginawa alongside yung mga street art. Yan, yun po yung mga ginawa ng mga kababaihan po sa Baguio, pero hindi po sila on March 8. Yung pong naman yung mga kasama natin sa Cebu, sila po ay nagsagawa ng series of forums and discussions naman sa schools, no? Especially po sa mga women religious schools kung saan alam po natin yung mga usapin like
vow and yung mga usapin about sexual harassment, things are this na kailangan po natin parang i-impart sa mas marami, sa mas malawak na ano. At the same time, syempre yung appreciation ng ba't kailangan na patuloy na pahalagahan at mag-push for the rights of women sa ganitong kalagayan. Dito po sa Manila po, ang ginawa naman po ng mga kasama natin from Lorena Kaisaka, sila po ay gumawa ng Holy Week, pero at the same time yung trying to symbolize yung mga pasakit na nararanasan ng mga women every day. Okay. At nasabi mo nga iba't iba yung mga forms, may mga creative forms, no? Sa hirap ng buhay ngayon at pati pamasahe, no, mahal lahat ng bilihin, mahal. Nakaapekto ba itong ganitong sa mga anyo ng mga pagkilos ng ginagawa ng mga kababaihan? Kasi nung araw maraming mga yung mga centralized na mga pagkilos, it entails cost, di ba? Yung mga community-based na forms o mga actions. Of course, kabisado ko naman yung mga schools, no? Kasi mga schools naman, kunyari ang mga madre, mag-iimbita, school administrators, naglulunsad sila ng mga campaigns, pagkatapos nag-iimbita sila ng mga speakers. May mga means yan di ba? Pero sa mga local communities ba? Ano yung mga usual na kwento ng mga miyembro ng mga chapters ninyo? Ano yung mga ginawa nila itong Women's Month? Especially po itong surprisingly po kasi po ang ginawa namin, particular halimbawa yung design na kalbaryo, they were willing, the communities were willing na sige, volunteer kami, gagawa kami ng parang visual representation ng kalbaryo na yan. So, volunteer sila. Hindi namin actually na-expect, we were like prepared na baka centralized to, so paano tayo magtutulong-tulong. And then she said, okay lang po ba yun? Sabi nila. And then sabi nila, oo, kaya naman yun pag mag-share or magpapatak o maggagawa sila ng system by which maiwo-work into nila yung pag-prepare para doon sa action. Maliit siyang story pero gusto ko siyang i-highlight kasi hindi po siya madali, di ba? Sa ganitong kalagayan na parang iisipin mo, paano kakain yung pamilya ko kung gagawin ko tong thing na to versus itong bagay na to, how can they eat? Parang ganun ba? Minamahalaga namin yung ganun nilang parang commitment kasi they owe up. Nag-own up po sila sa ganun. And then the fact that they said na, sige, pwede tayong tulong-tulong tayo sa paggawa ng mga, hindi lang po yung logistic requirement, kahit po yung content, kasi meron nga po yung parang pabasa tayo. So they were even willing na mag-contribute paano i-post lang sa mga communication lines para po magtulong-tulong. Yan, yung ganong, ibig ko sabihin, siguro po nagkakaroon lang ng ibang dimension. And then hindi ko naman din po gustong lahatin, no? Pero at least po on the whole, it in a way, of course, limiting po yung parang the worsening economic conditions. Pero at the same time, parang it opens doors and windows para naman po sa creativity, no, ng mga women. Kasi nga iniisip nila, kailangan natin ito magawa How can we do it best? Kasi at the end of it, ang gusto po natin ay i-highlight yung ating stories, i-highlight po yung ating voices on that day, and then to the best of our ability. So parang, kumbaga kudos din naman din sa mga ka-women na nagsusumikap pa rin. Kasi parang rather than tingnan nila na parang pabigat, ano ba yan? Diba? Parang tingnan nila na it's something exciting to work towards, to strive for, parang gano'n. To prepare, parang ganyan po. At lalo na yung ginagawa nila ay para din sa mga nakararaming mga kababaihan, no? Kasi yung mga ganyang mga activities nag-entail talaga ng mga sakripisyo din, no? Kasi abonado pa sila, yung mga ganon, tapos yung oras nila sa trabaho, nababawasan, yung trabaho nila sa bahay na kailangan nilang balansehin. And yet, ginagawa nila dahil meron silang commitment na maging bahagi talaga, aktibong bahagi ng
kilusan para sa pagpapalaya ng kababaihan. Actually, ako may dalawang well, hindi lang dalawa kundi several sets ng mga activities na sinamahan din, no. So, nung nagpunta ako sa Cebu a few weeks ago, dito nga sa Women's Month, mga nasa 50 to 58 journalists kami from all over the Philippines. Nag-usap naman kami tungkol sa mga karanasan naman ng mga kababaihan. Lahat kami babae sa field ng journalism, no, yung sexual harassment sa workplace, yung kawalan ng mga safe spaces, yung assertion talaga na kailangan ipaglaban din, no, ng mga kababaihan na nasa larangan ng journalism, yung kanilang mga karapatan. Ang ganda, nag-iyakan kami, ang titindi, no, ng mga kwento, yung mga karanasan, lalo na yung mga kababaihan nasa mga areas talaga ng conflict, no, yung talagang matindi rin ang dinaranas, no, from red tagging to actual physical harassment, no, sexual abuse and so on. Tapos on the side naman, nakagawa rin ako ng paraan na makausap naman yung mga kababaihan na miyembro naman ng chapter ng Kaisaka sa Cebu. Mga vendor sila karamihan at syempre yung mga kwento nila, no, yung mga pagpapalaya sa kanila sa iba't ibang lugar kung saan sila nagtitinda, yung kanilang mga source ng kabuhayan, ang mismong sinisira o dinidestroy ng mga dapat nagpoprotekta sa kanilang mga kabuhayan. Nakakatuwa, nagsalo pa kami ng dinner, ganyan. Ang haba rin ng mga talakayan namin. Umabot nakinig lang naman ako sa kanila ng mga 3 oras, no, na pagkukwento nila ng kanilang naging mga karanasan. Dahil sa nakakatuwa dito, kahit na sabihin mo na nakaka-scary din, no? Yung mga karanasan nila kasi syempre sa mga actual demolition ng mga stalls nila, mga paninda nila, pagpapalaya sa kanila sa mga vendors, nagkakandara pa sila, tapos yung nagkakandasugat sila. Pagkatapos nagkakanda utang sila kasi inutang nila yung kapital nila, pagkatapos kukumpiskahin, pagkatapos pagbabalikan nila sa City Hall o kung saan man, nawala na yung ganito, nawala na yung ganon. So halos wala nang natira dun sa panindang kinumpiska na dapat sana isoli sa kanila para makatinda pa sila uli, no? At mabawi nila yung kapital na inutang nila. Yung mga ganong mga kwento ng mga kababaihan, may kasama pang tawa eh. Yung habang kinukwento nila yung hirap na pinagdaanan nila, habang sila'y tinataboy, yung nagkandara pa sila, nagkanda sugat sila, and yet tawa sila ng tawa. I refer to it as nervous laughter, no? Pero talagang yung mga ganong karanasan nilang nagpatibay sa kanila. In fact, naalala ko several years nung nagbisita ako sa Cebu at na-meet ko yung ilan sa kanila, ang dami ng bago, ang dami ko nang hindi kakilala at natuwa din ako dahil marami silang pati yung mga asawa nila na vendors din na recruit na. Of course, meron pa ring mga struggle, mga conflicts ng male, female, husband and wife na kahit na parehong aktibo dun sa Vendors Association, yung division of labor pa rin ang ilan sa mga kwento nila na yung double burden ng mga kababaihan, Pero ang talaga nakakatuwa dito yung parang nabigyan ng opportunity ang lahat na sariwain yung ano ba yung reason kung bakit ngayong buwan ng kababaihan, March at International Women's Day, kailangan tayong kumilos. Tayo sa Kaisaka, di ba, all throughout the year ito, hindi naman ito International Women's Day lang or International Women's Month lang. So, all throughout the year, nakatutok kayo sa issue that affects women, di ba? Opo, nagkaroon lang po ako ng recollection when you were relating yung mga experiences with Cebu. Kasi po, recently nagkaroon po ng unfortunate fire sa Aroma, sa
sa Manila, no? So one of our communities with our housing campaign, hindi po nag-atubili yung ating other communities po na umayuda. So whatever they could, nagbigay po sila. So parang, of course, alam naman po natin, syempre pare-pareha sila maralita, pero the fact that they could think na, hindi, baka kami makikitulong kami dito sa mga komunidad na to na nasalanta. I think it speaks po of nakikita nila yung the value po of uniting sa isang kosa at the fact that kapag po nagsama-sama talaga merong nagagawang malaki, no? For every member po namin na for some reason or the other sasabihin, hindi po ako makakasama sa ating pag-aaral kasi po hindi po ako pinayagan ng asawa ko or wala pong magbabantay sa bata. Meron naman po tayong mga member na, naku, binala ko na lang yung bata dito, di ba? Parang, para marinig dyan rin. Kasi anyway, she's already a teenager. Kasi nakikita ko yung value na ituro sa kanya kung ano yung natututunan natin. Meron naman gano'n na nagbabalance out. Pero, syempre, maliliit pa po yun, no? So, surprisingly nga po, merong very late ko na po ito nakita nitong UN Gender Social Norms Survey noong 2023 kung saan sabi niya 9 out of 10 men and women, Filipinos, are merong gender bias. So ano po ang ibig sabihin? Ibig sabihin po kahit yung mga women, they believe kung ano man po yung mga stereotype ideas, yung mga very narrow-minded ideas, and that makes the work of organizations like Kaisaka parang 100 times harder. Kasi po, hindi po yun lang yung conditions outside. Kahit yung internal na iniisip ng babae, yun din po yung parang kailangan natin parang i-open up, no? I-unlearn para they can learn yung everything is a process. So parang on one hand, napakahirap. And as you well know, it's very hard. Pero at the same time, it's very fulfilling din po. Oo, talaga. Yung fulfillment na nararanasan o nararamdaman kapag napagtatagumpayan kahit na yung pinakamaliit na hurdle. Kasi minsan akala natin napakasimple lang ng hurdle na hindi siya nakadalo sa activity kasi hindi niya maiwanan yung anak niya. Yung mga ganon, napakalaking bagay yun. Kasi bakit mo naman iiwanan ng anak mo? Ang anak mo sa iyo nakadepende, di ba? At hindi naman ibig sabihin na ang pagpapalaya sa kababaihan is tantamount to abandoning the children and attending, yes, di ba? And sila naman ang napabayaan, di ba? Meron nga akong mga nakakwentuhan ng mga kababaihan, sabi nila, talaga kung gusto nating lumaya, talaga kasama talaga natin yung mga anak natin. Kasi kahit na yung mga anak natin pwede talagang mag-benefit doon sa mga activities within a women's activity or women's conference. Naalala ko nung kabataan ko pa. Well, that was a long time ago, by the way, na maliliit pa yung mga anak ko. Sinasama ko sila sa mga women's conferences, women's seminars, training activities, and so on. Naalala ko merong mga daycare na mga daycare child minding na mga activities. So sila meron din at pinag-aaralan din nila mga karapatan naman ng mga bata. At may mga nag-aalaga sa kanila, may mga activities din sila. At dito sa ganitong bagay, nagiging malaya ang babae na nagpa-participate sa mga activities at hindi nagsasuffer yung anak na iniwanan lang kung saan or kaya nakikinig sa mga bagay na hindi niya naiintindihan sa murang edad o isip niya, no? So may mga activities din silang isinasagawa. Ang hirap talaga din ng mga activities ng women. Kasi bukod sa kailangan mong i-organize yung mismong training or seminar or workshop ng kababaihan, kailangan may parallel na seminar or workshop or activity din para sa mga batang bit-bit ng mga nanay. Kanya tama exciting pero talagang punong-puno ng hamon. Iba talaga yung requirement, 'di ba? Ng kilusang kababaihan.
mahirap ang pinagdadaanan. Minsan nagtataka tayo, 'di ba? Yung parang bakit ang hirap organisahin ng kababaihan, ganyan. Ang daming mga hurdles, ganyan. Isang ang halimbawa yon, yung mag-organize ka ng kaisa ka training or kaisa ka workshop, may parallel pa yon, kailangan na i-organize ka. Organize mo pa yung daycare or child minding activities para sa mga bata kasi hindi mo naman pwedeng iwanan ng bata. Ngayon, kung ikaw naman nag-aalaga sa magulang mo na matanda o kaya PWD, hindi mo rin naman pwedeng basta iwanan sa bahay. So mag-organize ka pa ng support system para maiwan mo naman yung mga PWDs o mga kasama mong mga elderly or senior citizens na hindi mo maiwanan sa bahay. So, ang dami mong kailangan sabay-sabay na gawin o sabay-sabay na organisahin. On top of that, kailangan ka pang magpaliwanag sa asawa kung bakit ka kailangan mag-attend ng mga seminars or workshops or activities, rallies ng kababaihan. Kanya masalimuot masalimuot talaga at hindi talaga siya madaling kumbaga buuin. Kanya nga may mga nagsasabi na meron ba talagang pag-asa na lumaya ang kababaihan with all these hurdles? Gusto mo ba sagutin ang tanong na yan? Lalaya ba talaga ang kababaihan? At kayo sa kaisa ka, bilang isang national federation, although familiar naman ako dito, pero I'd like to, of course, hear it from you dahil syempre I have a different role here, moderating, no? Instead of me answering it, I'd like you to answer naman that question for us. Meron ba talagang pag-asang lumaya ang kababaihan? Ano ba ang landas tungo sa paglaya ng kababaihan mula sa perspective ng kaisa ka? Because it seems so difficult, it seems so remote. Parang it's next to impossible na lalaya ang kababaihan. Para pong very, very fantastic, ika nga, yung to imagine na how can we be free of all this sa ganitong kalagayan. Let me just do this analogy po para po na mas madali natin. Kung 150 years ago, napakahirap natin imagine paano ka pupunta from point A to point B nang hindi ka gagamit ng kabayo o ng any hayop. And yet, posible na ngayon kasi meron na po tayong engine, meron ng source of fuel and so on. Paano ang tao na dati wala ka namang wings, paano ka lilipad? And yet, posible na yan ngayon. And it took what? It took years din. In the same manner na yung dating hindi natin ma-imagine na the voting rights for women, that happened, no? For instance, sa history natin, parang we were 10 years behind or more than yata kasi parang 1930s na kung nakuha ng Pilipinas ang the right to vote. What I would like to say is, it's not impossible because hanggat we can move forward sapagkat nakikita natin na there is a basis for it and at the same time, yun talaga yun Kasi dapat walang, di ba, parang walang nakukulangan. Meron kayong ang kaisa ka, meron siyang sapin-sapin na suliranin na pinakikitunguhan. Katulad kanina, di ba, yung sabi natin, bago maorganisa ng kababaihan ng sarili niya, kailangan kasabay niyang inoorganisa yung tahanan niya, yung pag-iiwanan niya ng matatandang at saka PWDs na umaasa sa kanya. Kailangan niyang pakitunguhan ng asawa niya na pwedeng kumokontrol o kumokontra sa kanyang involvement. Kailangan din niyang isama yung mga anak niya or gawa ng paraan para meron tumitingin sa anak niya habang kumikilos siya or uma-attend, kahit mang umattend ng simpleng meeting for a few hours. So sapin-sapin talaga yung problema ng mga kababaihan. Ang kaisa ka sa orientation na binibigay ninyo, sinasabi ninyo na sapin-sapin ang suliranin ng kababaihan. Ano ba yung sapin-sapin na yon? Parang tatlo yung sapin-sapin, di ba? Sa orientation ng kaisa ka, yung national question, tapos yung class issue, at saka yung patriarchy, yung pangkasarian. Pwede mo bang pakipaliwanag ito further sa ating mga tagapakinig? Ano ba itong sapin-sapin
na suliranin na dinaranas ng kababaihan mula sa perspektiba ng kaisaka? Okay. So, naniniwala po ang kaisaka na yun, patong-patong po ang inaabot ng women na pagsasamantala at pag-aapi. Siya bilang babae, yun po yung kung ano po yung bunga po ng ganitong lipunan na hindi po siya masyadong pinapahalagahan at hindi po siya nagkakaroon ng pantay na oportunidad dito, no? At the same time, yung siya kung ano po ang kanyang katayuan sa lipunan o kanyang sektor na kinabibilangan. Halimbawa, siya po ay manggagawa o siya po ay magsasaka o siya po ay mga mangingisda. Yung pong nararanas din po ng sektor na yun, siyempre hindi naman po nahihiwalay siya. At the same time, yung parang the bigger picture, no, as a whole people, as a society, kung ano po yung dinadanas nating mamamayan, halimbawa, tayo mamamayang Pilipino ay sa resulta ng ating mga polisiya, hindi naman po para sa kalakhan ng mamamayang Pilipino ay naghihirap tayo. Ang ating po ekonomiya ay nakatuon pang export. Tayo po kalakhan ng ating mga malaking yung labor force natin, napakalaking bilang po, 10 million mahigit ay na outside or mga OFWs. Tapos at the same time, yung pong natitira nating pera at this point, hindi naman po natin na ibinabalik sa tao sa pamagitan ng serbisyo, kaya sa iba pang mga benepisyo. Yun po ay napupunta sa ibang mga bagay na hindi naman din nakakapag-uplift sa karaniwang kalagayan ng mamamayan. So parang yung pong national operation na inaabot po natin, the fact that we are not able to really despite na nag-generate nating ng money natin, papalabas lahat yun kasi tayo ay very highly dependent sa importation and hindi po masyadong nare-retain yung the only thing na bumabalik po sa atin is yung mga OFW remittances natin na papunta po dito. And yet, kung nauubos din po natin yun dun sa mga kinukonsumo natin na binibili natin ng mga products and services na hindi naman, kalakaday hindi naman po natin ginawa dito sa atin. O kaya maliit na component lang ginawa natin dito sa atin. So what we're saying is, yung pong three-tiered oppression na yun, yun po yung binabaka. Kaya po, sinasabi ng kaisaka, hindi po tayo makakakita ng paglaya ng kababaihan kung hindi po tayo magkakaroon ng isang natatanging kilusan ng kababaihan. Ibig sabihin po, isang kilusan na nag-advokasya ng mga karaihan at kagalingan ng kababaihan. Pero at the same time, hindi man siya pwedeng ihiwalay sa buong direction naman ng sinasabi nating pag-attain natin ng development, no, as a nation. Kaya parang sinasabi natin na kailangan on one hand nakakaya niya dahil nakapag-ipon na siya ng lakas at unity niya na i-push din, no, ang kanyang sariling mga demands, pero at the same time she will work together with other sectors and sections of society para nga i-push din ang isang kalagayan na mag-benefit ang the majority ng ating mamamayan. Yun po. Kasama DG, yung sinasabi mo, siyempre, kung kahit lalaki o babae, basta Pilipino, pareho kayo ng mga pinoproblema bilang bahagi ng isang bansa, di ba? Ganun ang sinasabi mo. At kahit na kung pareho kayong manggagawa na babae at lalaki, pareho din kayo ng mga nararanasan kung nagtatrabaho kayo sa same working condition, ganong problema sa pasahod and so on. So magkakampi kayo. Magkakampi ang babae at lalaki kung tutuusin, kung bilang mga Pilipino, di ba? At bilang mga miyembro ng parehong mga uri na naaapi. Yun yung sinasabi mo kanina. Pero at some point, meron kayong pinagkokontrahan, meron kayong pinaglalabanan. Yung sinasabi mong gender oppression, yung pang-aapi sa babae, dulot ng sistema ng patriarkiya. So,
Ang sinasabi mo ba na kalaban din ng ng babae ang lalaki? Kasi 'di ba kunyari sa yung bansa, yung bilang Pilipino may nang-aapi sa atin, no, bilang mga Pilipino. Ito yung mga makapangyarihang mga bansa at saka yung mga nagahari, yung mga nag-govern, yung nagro-rule Mhm. sa atin, di ba? At Mhm. tapos bilang bahagi ng uri, then yung naaapi din yung mga kababaihan, katulad din ng mga kalalakihan. Pero dun sa sistema ng patriarkiya, sinasabi mo na ah, kalaban. Kasi ang nang-aapi sa iyo lalaki di ba? Kalalakihan. Okay. Yung So, nang-aapi sa kababaihan ay kalalakihan. So sa para sa punto de vista ng sa punto de vista ng kaisaka, kalaban ba ng mga babae ang mga lalaki? Hindi po, kasi sinasabi po natin they are also in a way victims of the same mindset. In the same manner na yung mindset na nagsasabi na ito lang ang pwesto ng babae sa lipunan at mga stereotypes na kakabit doon, sila rin mga lalaki, meron silang parang mga stereotypes na kinakabit sa kanila. At ganito ka dapat bilang lalaki, ganito mo dapat itrato ang mga babae. Kaya parang rather than saying na enemies tayo, why not say na we should work together para i-correct yung ganon? Kasi hindi naman tayo naghahangad dito ng makataas or maging mas mataas ang mga babae kaysa sa lalaki. Hindi. We're just saying na magpantay lang tayo. What you get as opportunities, as rights and as privileges and that ay dapat nakukuha din. Doon sa example nga natin na na workers. Totoo 'yun if they do the same job. They experience the same working conditions, pero at the same time the women probably have less yung sahod nila or makaka-experience sila because they are women ng mga abuse o kaya harassment kasi nga yung merong ideas na narrow ideas na na pinopropagate na ang mga babae ay what their sex objects, mga babae ay mahina and therefore kung ano na lang ang gawin ng mga lalaki sa kanila. Likewise, ano naman ang ideas na parang nabibuild up pa naman sa mga lalaki. Na mga lalaki, they're not supposed to feel any emotions. They're not supposed to cry. They're not supposed to parang bang maging sympathetic and so on. So parang ang hirap, di ba? Kasi parang ano naman ang support system naman ng mga lalaki in that sense. Hindi sila Mhm. makapag-express. Emotions are very human. Hindi naman po tayo robot. So parang and yet merong parang societal expectations. Nakakabit yun. So Parang yun. are you saying na men and women are both victims of the patriarchal system? Di ba perpetrators sila? Yes, Pwede in the ba sila, sense na sila yung pwede ba agents. silang lumaya din? Pwede ba silang lumaya din yung yung mga kalalakihan? Kailangan din ba silang palayain, in other words? Kasi yung pinamumunuan ninyo, yung sinusulong ng kaisaka, di ba? Kilusan sa pagpapalaya ng kababaihan. Pero sinasabi mo na yung kalalakihan ay biktima din of the same system. So, since biktima din sila ng same system, kinakailangan din ang kaisaka ay kikilos para palayain din sila. Kaya po we actually make it a point din na merong mga sectors na we encourage na yung mga ganong mga discussions. Kasi nga merong mga ibang sectors na parang hindi lang men and women ang laman, no? So parang sinasabi natin, pinapaintindi natin na ano ba yung ugat ng kaapihan ng kababaihan sa kanila para mas and then meron mga trainings to sensitize them also, yung mga gender sensitivity training and things like that. The fact is, we're trying to also parang itaas yung awareness ng mga men. Kasi, kumbaga kung gusto natin silang ma-re-educa, kung gusto rin natin sila magkaroon ng opportunity to unlearn what they have learned. So, naubusan na po ako ng Tagalog, pagpasensyahan nyo na. Re-educate them.
na Okay. ayun, educate them, 'di ba? So bigyan sila ng opportunity to do so. Bigyan sila ng opportunity na mag-rethink nila kung ano yung mga biases nila at i-correct yung mga yon. Hindi lang yung mga women, kundi pati sila. Kaya rin kumbaga in a way, ito yung part na we strongly advocating din within other organizations na i-push nyo rin yung mga other members nyo na magkaroon ng mga orientations na na mga hindi hindi lang solely women, no? Mm-mm. Especially yung mga kunyari mga gender sensitivity o kaya yung mga roots, the discussion for instance kasi just to very quick roots of women oppression na discussion, and I had two men in the audience, and then ito na yung part na we were asking everybody what was your Mm-mm. insight, what's your highlight doon Mm-mm. sa discussion, and then surprisingly he was the one who said, you know what, I'm going home this Holy Week and I'm gonna tell my mom, I'm gonna tell her what I learned na ganito ganito, and I'm going to encourage her na mama maghanap tayo ng mga pwede mo pang kausapin kasi ganyan pala ang ibig sabihin niyan. Mm-mm. For that person to say that na parang ipagpapamamalita niya pa to the mother no less, tingin ko ano yun, parang may hope doon sa ganun. So parang give more opportunities para magbigyan ng pagkakataon yung mga kasama natin Oo. na makapag-re-educate. Kasi ganun din man ang gagawin nila. How can they free? Oh, yes. Sorry. Ito Please go naman, ahead. ito naman, personal na karanasan ko to sa kilusang kababaihan sa women's movement, no? Naalala ko nung early years, 1980s pa naman ito, ang tagal na, noon tanda ko na. Although bata pa ako noon, pero meron na rin akong anak. I was a young mom, no, na involved sa women's movement. Ang dami ko na encounter noon, sinasabi nila na tignan mo yung mga babae na nakikibaka supposedly para sa kanilang kalayaan, dahil sila yung mga feminista, mga leaders ng women's movement. Sa totoo lang, they end up divorced, separated, naghihiwalay sa kanilang mga asawa. At may mga nagsabi na hindi mo maiwasan, nangyayari talaga because umaabot talaga doon sa personal na relasyon yung pakikibaka, yung pag-assert ng mga karapatan. Anong pagtingin mo doon sa ganong mga karanasan at mga pagtingin ng ilan sa mga kababaihan na involves sa women's movement o mga tinatawag na mga feminista? They end up divorced, separated from their husbands, and they end up being single moms, solo parent, and so on. I think it's an unfair generalization kasi it's like saying na halimbawa, basta nag-UP ka, aktivista ka, para pong ganun. At para siyang sa generalization na hindi naman talaga proven true, no? It could be true for some that they might end up na, yun nga, na maghiwalay or what. Precipitated whatever happened to their relationship. Ang point ko lang parang hindi siya kasi kung iniisip mo yun for the women who nakikilos, why not think about it dun sa men? Meron bang same so hindi ka rin mag-generalize ng gano'n, di ba? Kasi hindi nga siya fair. So tingin ko naman totoong bagay na once you get into in-internalize mo yung itinuturo about saan ba talaga nanggagaling ang roots of women oppression, you might have a rethink kung papaano ka then for magre-relate, for instance, in a love relationship with another person, no? Kasi halimbawa, kasi hindi naman yun ang iyong value system. For instance, nagkaroon ka ng moment na mag-rethink about ano ba talaga dapat ang concept mo ng family, paano ba dapat ang relations nyo together bilang mag-decide na maging significant other for each other, and therefore paano naman in turn yung magiging attitude nyo sa mga kids. Tingin ko meron talagang ganon, pero ibig ko sabihin hindi siya yung parang I think it is for the better in the sense na nagkakaroon ng mas
reflection yung babae and in part yun dun sa kanya magiging partner or significant other. Ang pinag-uusapan nating recap ng Women's Month ay talagang puno ng excitement kasi masalimuot talaga ang women's movement. Yung idea na lalaya ang kababaihan kasabay ng paglaya ng iba pa, no? Nang pareho kayong manggagawa o pareho kayong professional o kaya pareho kayong urban poor and so on. Meron din kayong pinagkakaisahan ng mga issue na nilalabanan o mga advocacies na ipinaglalaban. At this point in time, no, congratulate ko muna yung lahat ng mga miyembro ng Kaisaka, yung mga kasamahan ni DJ namin, no, because I told you earlier, no, para full disclosure lang, I'm also part of Kaisaka since its inception in 1998 and up to this very day. Naniniwala ako na mayroong lugar ang pakikibaka ng mga kababaihan para sa kanilang paglaya because it will mean the liberation also of the different sectors and classes of Philippine society at mas lalakas ang international solidarity habang lumalakas ang women's movement. Ang dami pa natin dapat ng mga pag-usapan tungkol dito. Sabi nga, dinededicate natin ang podcast na ito para sa pagbibigay ng daan sa women's perspective o perspektiba, point of view ng kababaihan sa lahat ng mga usaping panlipunan, lahat ng aspeto ng mga nangyayari sa ating daigdig, sa ating universe, sa ating pamilya, sa ating grupo, sa ating society, sa ating lugar, sa whether it is international, national, local or hyperlocal, maging sa level ng ating barangay. Maraming usapin na kailangan palitawin natin at tuklasin natin ang perspektiba ng mga kababaihan. Because definitely may perspective, may point of view ang kababaihan sa lahat ng mga nangyayari. At kapag ang perspektiba ng kababaihan ang ating ginamit, yung lente ng kababaihan ang ating ginamit para suriin ang mga issue, whether yan ay charter change, whether yan ay gera sa Gaza or sa problema sa Mindanao o usapin niya ng charter change, pagpapalit ng saligang batas o yung usapin ng mga nangyayari sa West Philippine Sea, lahat yan pwede natin talagang lapatan ng perspektiba ng kababaihan. Samang DJ, do you have a message to your to the sisterhood, the international sisterhood and the sisterhood that Kaisaka is promoting in the Philippines? Go ahead, DJ, please. I would just like to give a shout out to all the sisters out there. Remember, the darkest night is before the brightest dawn. So laban lang, no, kapit lang, and then pagpursige pa tayo kasi mga bagay na imposible before, as my noon ng mga ating mga magulang, ating mga grandparents, ngayon nagagawa na. So tingin ko, if we do our best and that same time we do all that we can, no, to change the reality as we know it. Kaya po natin yan. We can do anything. Especially kasi alam natin we hold half the sky and half the world. Wala magagawa if all these voices rise up, no. Yun po, marami po salamat for this opportunity and more power po sa inyong So to Speak podcast. By the way, kasamang DJ, I'd like to tell you, inform the entire network women's of the Kaisaka Women's Federation na the live simulcast of So to Speak podcast on Spotify and YouTube is happening every Wednesday. And I'd like you to invite as many women as you can to participate in our conversation. At masaya na nakafocus na ngayon, no? Nagpivot na ang So to Speak to women's issues and women's perspective on every issue, on anything under the sun.
At gusto ko lang po sabihin para sa iba pang mga makabuluhang talakayan na nakasentro sa usaping pangkababaihan, siguraduhin po natin na nakasubscribe na kayo sa YouTube at Spotify channel ng CLTV 36. This is not my personal podcast. This is a CLTV 36 podcast kung saan mapapanood at mapapakinggan ang So to Speak podcast. Sa susunod na episode, you might want to recommend someone or women I can interview and talk to next time, because the topic will be women in history. Because this is something that we need to really go back to. Yung mga sinabi mo, the likes of Clara Zetkin, who in the 1900s espoused the Declaration of March 8 as International Women's Day. Sila at yung mga iba pang mga kababaihan like itong mga kababaihan dito sa Pilipinas na nagsimula nito at talagang ibinigay ang kanilang kakayahan, ang kanilang talino, ang kanilang panahon, in fact, ang kanilang buhay para talagang ipagtanggol ang karapatan ng mga kababaihan. So sa susunod pong episode, huwag niyo pong kalilimutan na balikan o tumutok sa CLTV 36 official page para po sa So to Speak podcast. Ako po si Sonia Soto. Maraming salamat sa ngalan po ni kasamang DJ na isang oras at kalahati kong kausap this morning, na abangan po ninyo muli ang So to Speak. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magikababaihan, dapat kang tularan sa pagsisikap mo. Gumagaan itong buhay, mundo'y patuloy na ikot dahil mayroon ikaw. Mabuhay ka, babaihan, wagi ka. Babae kang pinagpala, tunay kang sandigan. Kung sa iba'y mahina ka, lakas mo'y napatunayan. Kung sa gitna ng paghihirap, taos noong nasasaktan, wagi lagi may pag-asa sa laro ng buhay.